Magandang gabi po sa inyong lahat. Ito nga po pala si Amazing Jen. So for today's video is mag-unboxing na naman tayo ng isang item na nabili natin online. Ito yung condenser microphone kit. Ayan, professional studio. So, nagbigay yung tiyahin ko ng pera ng 500. So, pangpariban ko sana. So, instead na pangpariban ko is pinambili ko na lang ng importanteng bagay na pwede kong magamit sa pagbablog, especially pag nagla-live syempre. So, i-unboxing na natin yung ating lifting. So, ayan, inulit natin. Oh, wow. So, ito yung ating yung ilalagay dito sa ating yung ilalagay dito pag kumakanta. So, itong condenser na ito is binili ko siya, pero yung pinambili ko is regalo ng aking tiyahin. So, instead na pampaunat ko ng buhok, bibili ko na lang ng mga bagay na kailangan ko, diba? Instead of magpa-straight ka ng buhok. Kasi plano nga namin magpa-straight ng buhok ng tiya ko. Kasi hindi fixing day off namin dalawa. So, ako naman ay walang day off. So, depende na lang din. So, ito lang. Itong ilalagay natin ito. Wow. Stapler siya. May stapler siya, oh. So, ito yung panglagay sa yung stand ng phone. And itong ating wow. So, may mga wire na inilalagay dito. Exercise. Microphone. Lagay natin dito. Dito ilalagay yung microphone. So, kung hindi ito, ito naman siya. Dito siya nalagay. Pagkakanta. And then, itong ating so, kailangan natin siyang i-charge siguro. So, ito naman is yung sa charging port niya. Ito yung OTG. And ito yung mic 2, mic 1, and headset or earphone. And also yung speaker. Yan. Marami pala siya, guys, na kailangan. And also a component. Ayan. And also yung live 2 at live 1. So, yung live 1, yung gagamitin ito is yung para pag mag-live ka. And then, ito yung sa music, I think. So, i-try natin, guys, no? So, dito mo.
Ito yung mga laman ng box. Yung mga laman ng box. Ito siya. Mini microphone. Ito yung laman ng box, guys. So, ito naman tanggalin natin dito. So, hindi siya pwedeng tanggal. Ito yung mga nasa loob ng condenser. Ayan. So, tignan natin kung nasaan yung switch on. Ito nasa gitna. So, red siya. Red ang kanyang green. Pag nag-red yan, for sure naman na so, lagyan natin ng volume. Mic volume. Hello? Hello? Test mic. So, let's see. Tingnan natin kung pwede yung pagtawa, yung music natin. Oops. Na-reset ko pala ito. So, try natin mag-music. Then, mag-capture ng video dito sa ating microphone. Ang galing. Try lang natin mag-play ng music kung pwede sa atin. So yun guys, try lang natin kung pwede. Oops. Ayun, try lang natin. Try lang natin kung pwedeng mag-live dito at pwedeng gamitin
So, ayan, pakinggan natin guys. So, mag-play ako ng music dito. And then, habang umaandar yung camera natin dito at umaandar yung camera din natin diyan. So, ang kakantayin natin is Banal Mong Tahanan. So, try ko lang po itong bagong V8 beat and sample. Ang puso ko'y dinudulog sa'yo, nagpapakumbaba.